Acts chapter number 2 at nais kong basahin natin mula verse 41 hanggang 47. Page 1222 in your Bibles. Lahat ay nakatayo. Page 1222. Okay? This is a passage in the Bible that would help us understand our topic for the past two prayer meetings, what our church needs to thrive. In verse 41, it says, everybody, basahan tayo J. Lucano, ready, go. Dagiding arud, siraragsak, ngay mawat iti sauna, nabaut isaranda, ket dayding aldaw, nainayon kadakwada ti agtaluribo nga karkararwa. Ket nagtultuloy da nga nagtalinaed ti sursuro dagiti apostol, ken iti panagkakadwa, ken iti panagpipin nisi ti tinapay, ken kadagiti panagkarkararag. Ket napabuteng dagiti amin at tao, ket dagiti apostol nagararamid dati adu nga datdatlag, ken pagilasinan. Ket isu amin dagiti namati nagtitipon da, ket amin akukwa ti tunggal maysa, ket kukwa da amin. Ket inlako da kadagiti kukwa da, ken gaming da. Ket imburay da ida kadagiti isu amin, kas iti pakasapulan ti tunggal maysa. Ket isu da inaldaw-aldaw, ang nagsangsang kamaysa, ang nagtitimpuyog da ijay templo. Ken pinispisi da iditi tinapay kadagiti balbalay. Ket kinanda iti pagtaraunda asiraragsak. Ket nagsang kamaysa apuso da. Nga intantan okda ti Dios. Ket pinadayawan ida dagiti amin nga umili. Ket ti Apo inayon na ti iglesia. Tinaldaw dagiti rebeng na nga maisalakan. What our church needs to thrive. Makita natin dito sa verse 47, the Lord added to the church daily such as should be saved. Naniniwala ako, ayon sa verse na ito, na ang paglago, pagdami ng members ng church ay nakasalalay sa Diyos. Because the Bible says, the Lord added. Kaya ka nandito, kaya ako nandito, kaya tayo ay isang kalipunan ng Hosanna Bible Baptist Church family ay dahil ang Diyos ang siyang naglagay at nagdagdag sa atin sa kanyang ministeryo at kanyang gawain. So the first key for a church to thrive is faithful God. We have no reason to be discouraged, no reason upang sabihin natin maraming barrier. The place is not the barrier. The problem is not the barrier. Why? Because we have a faithful God. At gusto ko pong ma-establish yung foundation na yan sa ating lahat. Na kung bakit tayo po ay nagpapatuloy at patuloy na lumalago ay dahil tayo ay nakatingin sa ating faithful na Diyos. Pag tayo po ay nasa success na, at inalis natin ang Diyos sa ating focus, mga kapatid, babagsak tayo, manghihina tayo, at hindi na tayo patuloy na magbunga pa. So in order to sustain the growth of our ministry and the momentum, we need to continue to focus on God. Pangalawa, makita natin dito, mga kapatid, sa Acts chapter 2, yung mga apostol. They were faithful. Not only we see the faithful God, but secondly, faithful pastor. Pag merong isang lingkod ng Diyos na tapat sa Diyos, tapat sa kanyang tungkulin, tapat sa kanyang trabaho, tapat sa panawagan ng Panginoon, napakalaking factor po siya sa paglago ng gawain ng Panginoon. Now, I would like for you to know, church, hindi ko po may offer sa inyo na ako ay perfect. Hindi ko may offer sa inyo na marami akong abilities. Yes, I may have some skills, okay? Pero isa ang aking may offer po sa inyo, ang sinseridad ng aking puso sa aking panawagan. My commitment and my faithfulness, my devotion to my calling. You do not expect a perfect pastor here. You do not expect a pastor better than Pastor June here. But I would like for you to know, you have a pastor here, and I say this from the bottom of my heart, who is faithful and true, and who wants to fulfill his calling until the Lord takes him home. Amen po ba?
Ngayon, kung meron tayong faithful God, kung meron tayong faithful na mga pastor, ang pangatlo na kailangan for the church to thrive are faithful members. Hindi ko po ine-expect na perfect kayo. Pero ang isa lang po ang ine-expect ng Diyos sa inyo, maging faithful kayo. Ang tanong ko ngayong gabi, masasabi nyo ba na kayo ay faithful? Hindi nyo kailangang mag-live up doon sa perfect. Alam nyo na ang leadership ng HBBC is stricto. Alam nyo ng ating patriarch, hinubog tayo sa tama. Now, we do not expect you to be perfect. Ang tanong lang ngayong gabi, are you faithful? Are you faithful? Kasi kung member ka ng HBBC, ine-expect ng Diyos, faithful ang pastor, faithful ka rin na miyembro. Kayong mga members na nanonood ngayong gabi, nandyan kayo sa inyong mga bahay, kung nasaan kayo lugar, if you are a member of HBBC, do you consider yourself a faithful member of HBBC? At ngayong gabi, nais ko pong hamunin kayo at i-encourage kayo, ano ang mga ingredients, characteristics at katangian ng isang faithful na member ng Church ng Panginoon. The characteristics of a faithful church member. Panginoong Diyos, dalangin ko po na pagpalain mo ang message na ito. Nawa ay dadalhin kami sa mas mataas na biyaya at ito pong message na ito, dadalhin ang church namin sa mas marami pang maaabot na kaluluwa, mas marami pang magagawa para sa inyong gawain. In Jesus' name we pray. Amen. Bago kayo umupo, gusto ko lang pong i-announce sa inyo, mga kapatid, muli na meron na tayong SPA, yung ating pinapanalangin na lote sa Dingras. Kung kayo po ay kasama na nanalangin dito, salamat sa inyong panalangin dahil finally, after many months, hindi maayos-ayos po yung documents, ngayon, ready na siyang bilhin. Gusto kong ipag-pray nyo dahil may isang kapatid, may isang pamilya, God touched their heart to help to help na mabili yung property. Nung makita po nila, sabi nila, Pastor, I am going to make a commitment. Nag-commit po sila. Palagay ko, 1 million ang kanilang ibibigay para sa lote na ito. Pray that the Lord will touch their heart na tuloy yung kanilang binitawang commitment para sa property na ito. Amen? Okay, maraming salamat. You can now be seated. What are the characteristics of faithful members? Gusto nyo bang marinig ang lesson na ito? Gusto nyo bang matutunan at maunawaan kung ano ang mga characteristics ng isang faithful member? Okay. Now, dito sa 2 Timothy chapter 2, verse 2, ang sabi, and the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men. Ang kailangan po sa church ay hindi perpektong miyembro. Ang kailangan sa church, faithful na miyembro. Commit thou to faithful men who shall be able to teach others also. Blessed is a church that has faithful pastor, but blessed also is a church na merong mga faithful na mga miyembro. Hindi nakalagay doon gifted men. Hindi nakalagay doon talented men. Kailangan ng talents, kailangan ng skill, pero ang mas kailangan, faithful men. Sa Proverbs 20 verse 6 ay sinabi, most men will proclaim everyone his own goodness, but a faithful man who can find. Kaya ngayong gabi, ang tanong po sa atin is, masasabi ba natin na tayo ay faithful na miyembro sa church na ito? Are you a faithful member of this church? Now, gusto ko po yung isang moment, nag-uusap kami ni Bishop De Vega. By the way, pray for him. Pagkatapos po niyang mag-preach sa ating church, pag-uwi, nagkasakit po siya. Talagang, he gave his energy and life to minister to us. At pag-uwi po niya, nagkasakit. Inubo,
At nagkaroon po siya ng sakit. Pero praise God, he has already recovered. At meron silang conference, natapos lang po kagabi, 300 pastors ang nag-attend sa kanyang conference. This coming Saturday, meron silang anong tawag dito, parang fellowship sa kanilang church, and they are going to have an 800 voice choir. Kung akala nyo po malaki ang ating ministry, ibang klase ang laki ng kanyang ministry. 800 voice choir. Aawit po yan sa Sabado. Kaya makita nyo po, hindi niya binanggit yan sa ating church. Kasi he is a very humble guy, very unassuming. But I would like for you to know, hindi basta-basta yung ating speaker nung Pastor Sunday, nung revival. Alam niyo po yung kanyang bahay, 3 stories. Kung nagulat po kayo sa laki ng bahay ng inyong pastor, mas magugulat kayo sa bahay ni Bishop De Vega. 3-story ang bahay ni Pastor De Vega. Amen? And praise God. He selflessly shared his life and heart to our church. Amen? So continue to pray for him. Nung nag-uusap po kami, kasi tinawagan niya ako at kinumusta, sabi niya, kumusta my friend? Gusto kong i-share sa inyo, meron akong magandang outline dito and I would like to share it with you. Habang nag-uusap po kami, meron siyang nabanggit sa akin tungkol po doon sa pastoral ministry at saka sa mga members ng church. Sabi niya, alam mo, ang isang mahalagang ingredient sa church, yung bang tinatawag na expression rather than expectation. Kung bakit maraming mga members ang hindi active, kasi ang kanilang posisyon parating nag-e-expect. Parating nag-e-expect. Parating nag-e-expect. Anong magagawa ng church na to sa akin? Anong magagawa ng pastor na ito sa akin? Anong maitutulong nila sa akin? Alam niyo po, tama yung sabi niya, ang dapat mindset ng bawat Kristiyano na may Kristo sa puso, may banal na espiritu at may biyaya sa kanyang buhay, ang mindset ng Kristiyanong ganon ay hindi po expect what I can get, but expressive sa kanyang pagmamahal. Ine-express niya ang kanyang paglilingkod. Ine-express niya ang kanyang pag-ibig. Ine-express po niya ang kanyang loyalty. Ipinapakita, ipinapadama, ipinaparating, at isinasagawa yung biyaya ng Panginoon sa kanyang buhay. Ang aking tanong sa iyo ngayong gabi, are you a member who always expect? Kaya siguro ang mukha mo parating mukhang bigo. Kasi parati ka nag-e-expect. Kaya siguro maraming mga members sa church natin na malungkot dahil parating wala sila natatanggap. Bakit po? Because they are here with expectation rather than I am a member who will express. Tama yung sabi ng isang president. Sabi niya, it is not what my country can do for me, but what I can do for my country. Maliwanag po, simplehan ko lang po sa inyo. Hindi tayo lalayo sa buhay ng mag-asawa. Kung ikaw ay husband, ang posisyon mo, what can my wife do to me? What can my wife do to me? Kung ikaw naman ay wife, what can my husband do to me? Nag-e-expect ka parati, you cannot build a good marriage. Isa po sa mga itinuturo ko sa marriage counseling, kung ikaw ay husband, kung ikaw ay wife, dapat ang puso ng bawat isa sa inyo is not expecting, but expressing. Yan po ang isang katangian na dapat meron tayo mga kapatid. If I am a husband and I always expect, why can't my wife be like that wife? If you are a wife, why cannot my husband be like that husband? You're expecting something from your husband. You're expecting something from your wife. Samantalang ang Bible, God did not command you to expect from your wife. God commands you to love your wife. Wife, God did not command you to expect from your husband. God commanded you, submit to your husband. So the command is always do something, do something, do something. Kaya mga kapatid, bilang mga miyembro, kung may Holy Spirit tayo, ligtas tayo, may biyaya ng Panginoon sa atin, dapat ang parating umiikot sa ating isip is, what can I do?
What can I do? What can I do? What can I do? What can I do? How can I help? How can I help? How can I help? How can I serve? How can I serve? Hindi yung pupunta ka rito, ba't ganito? Ba't ganito? Ba't ganito? Sana man lang sinake hands ako. Sana man lang nilapitan ako. Sana man lang tinapik ako. Sana man lang pinag-pray ako. Kung parating ganon ang ating mentality, mga kapatid, i-apply nyo yan sa bahay. Kung ang mga anak nyo ang laging sasabihin, sana man lang ganito ang ulam, sana man lang si mami ganito, sana man lang si daddy ganito. Pag ganyan ang mga anak, mga kapatid, hindi po sila lalaki na may maayos na ugali. Nauunawaan nyo ba na kahit tayo mga parents, kinakailangan ipaunawa natin sa mga anak natin ng ating anak ay hindi magsasabi, sana si mami ganito, sana si daddy ganito, sana si papa ganyan, sana si mama ganyan. Kundi kung ikaw ay anak, dapat ang isipin mo, how can I help my mama? How can I help my papa? How can I support my dad? How can I support my mom? Mga kapatid, in the same spirit, in the same sense, dapat ganun din po ang ating espiritu, mentalidad at puso bilang mga members ng church na ito. What can I do? How can I serve? It's more on expressing rather than expecting. Ngayon, ano yung mga characteristics ng isang faithful church member? Number 1, a faithful church member, they stay. Ang rason po nung umalis at saka yung piniling manatili, parehas lang. Halimbawa, umalis, bakit? No offense sa preaching. Pero yung nanatili, same din yung preaching na napakinggan. So ang problema po ba yung preaching? Hindi po. Ang problema yung puso ng miyembrong umalis. Kasi yung miyembro na nanatili, nakinig din doon sa preaching ng pastor, pero hindi siya na-offend. Pero siya na-offend. Kaya siya umalis. So hindi problema po yung preaching ng pastor. Ang problema, yung puso ng miyembro. Kaya gusto kong sentrohan ito, gusto kong i-address ang bagay na ito, sapagkat mga kapatid, maraming mga bagay, maraming mga pagkakataon, sirkumstansya, na mangyayari sa ating ministry na pwedeng maging dahilan mo na umalis. Pwedeng maging dahilan mo na iwanan ang church na to. Na iwanan ang pastor. By the way, wala kang karapatang iwanan yung church kung saan ang Diyos ang naglagay sa'yo. Kung ang Diyos ang naglagay sa'yo sa church na yan, dapat Diyos din ang aalis. Maliban lang kung ikaw ay kinakailangang sumailalim sa disciplinary, sang-ayon sa itinuturo ng Biblia. Naunawaan po natin. Kaya, faithful people, they stay. Maliwanag po ang utos ng 1 Corinthians 15:58. Ang sabi rito, therefore, my beloved brethren, be ye steadfast. Bakit niya sinabi, be ye steadfast? Kasi maraming mga miyembro ang hindi na steadfast. At meron tayong tendensya, meron tayong posibilidad na hindi maging mahigpit sa ating commitment sa gawain ng Panginoon. Be steadfast. At ang sabi rito, unmovable and always abounding in the work of the Lord. For as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. So, bibihira po yung mga members na faithful sa idea, faithful siya kasi kahit marami sana yung dahilan na iwanan niya na yung church niya, bumalik siya sa mundo o lumipat sa kabilang bakod, mga kapatid, pero pinili niya pa rin nanatili, pinili niya pa rin suportahan yung pastor na binigay ng Panginoon sa kanya. Rare po yung ganyang mga miyembro. At ang tawag po sa kanila, faithful members. Faithful members stay. And they are one of the reasons why church grow. Siguro iniisip ng iba sa inyo, uy, lumalaki ang church natin. Tanong, ikaw kaya ay isa sa mga reasons? Uy, pambira, ang laki na ng building natin. May contribution ka ron? Mamaya pag-uusapan natin yan. But they stay, mga kapatid. Number 2,
Pangalawang karakteristik ng isang faithful church member, they are supportive. They are supportive. Si Apostol Pablo, sinabi po niya sa Roma 16:3, greet Priscilla and Aquila, my helpers in Christ Jesus. Ang ibig pong sabihin ng helper, nandun para tumulong. Parang ito po yan eh. Alam mo ang tawag sa wife? Helpmeet. Hindi karne ha. Helpmeet. Are you with me? Kahapon tinalakay ko kay Rogen at saka kay Ronelyn na ang role ng husband, leader. Now, ang ibig sabihin ng leader, hindi yung nakaupo lang doon sa couch. O yung ganito, o yung ganito, o yung ganito. Pwedeng leader yon, pero may halong dictator. The idea of the husband being a leader is what? To provide direction. Kaya kung ikaw ay tatay at tumatayo kang leader ng tahanan, ang tanong ay ito, saan mo dadalhin ang pamilya mo? Yun ang idea ng leader in the family. Saan mo dadalhin ang asawa mo? Saan mo dadalhin ang anak mo? Yun ang idea ng leader. Hindi po yung leader na parang bossy type. Although may mga leaders na bossy. Pero yung leader na sinasabi ng Bible, mga kapatid, na dapat siyang ulo ng tahanan, manguna sa tahanan, siya ang nagbibigay ng direksyon. Sa church, ganun din ang pastor. Siya ang kasangkapan ng Panginoong Jesucristo, Jesus being the head of the church, siya bilang ulo, nagtalaga ng mga pastor. To what? To lead the church. Nang ibig sabihin ano? To provide direction for the church. Ngayon, kung ikaw ay husband leader, ang role ng wife to submit. Ibig sabihin, your priority wife is your husband. Ang tawag sa Bible sa'yo, helpmeet. Lahat ng idea na iisipin mo bilang misis ay ano? Makakaganda kaya ito, makakabuti kaya ito sa plano ng aking asawa. Ano ang makakatulong sa plano ng aking asawa? Kasi helpmeet ka eh. If your husband is the leader at merong direksyon kung saan niya dadalhin ang pamilya mo, ikaw bilang misis, ang trabaho mo, mag-isip, gawin mo ang role mo to support the husband towards that leadership kung saan niya dadalhin. Amen? You know, that's one thing I praise God for my wife. I know my wife is not perfect and she knows I am not perfect. But she is very keen to understand what's in my heart. Alam niya agad yan. May discernment. So the wife is the helpmeet. Now, kung sabi ni Apostol Pablo, greet Priscilla and Aquila, my helpers, ibig pong sabihin, parang sa buhay mag-asawa, yung lingkod ng Diyos provides leadership and direction. Kayo pong mga members, ang katuwang ng pastor sa gawain. Therefore, bilang miyembro, dapat ang iniisip mo lagi, how can I help my pastor? O halimbawa, may mga direksyon, may mga direktiba. Mga kapatid, ipanalangin natin yung dingras. Ikaw na bilang helper, ang isipin mo, how can I help? Magkakaroon tayo ng conference, how can I help? Naunawaan po natin. They are supportive in the ministry. Number 3, not only they are supportive, but thirdly, the third characteristic of a church member, faithful church member, they supply. They supply. Alam mo, blessing to eh. Amen po ba? They supply. Bakit po? Because the Bible says, it is more blessed to give than to receive. Huwag nating iisipin mga kapatid na, well, mahirap nang ako, wala akong masyadong maraming resources. Malay mo, kung nakita ng Panginoon ang puso mo, na ikaw ay supplier ng Panginoon sa ministry. Although He is the supplier, ikaw lamang yung kanyang kasangkapan. Pag nakita ng Panginoon yung puso mo, ibibless ka niya. Naunawaan po natin?
Eh, ang sabi ng 2 Corinthians 9, God is able to make all grace abound toward you. Kaya ng Panginoon na paramihin ang lahat ng biyaya sa iyo, that ye always having all sufficiency in all things may abound to every what? Good work. So they supply the ministry, they supply the needs of the man of God. While others, choose to just criticize, choose to expect this faithful member will find out saan ako makakatulong sa gawain ng Panginoon. He will see a need and he will, by God's grace, try to meet that need. Number 4, not only they supply, but fourthly, a faithful church member, they serve. They serve. Saan ka nakakita nga mga kapatid ng isang member, faithful yan? Anong ministry? Kung 2 years, 3 years ka ng Kristiyano, hindi tama na wala kang ginagawa sa church. May problema sa'yo. You have wrong perspective. Mali yung perspective mo. Hindi mo vinalue, hindi mo binigyan ng value at halaga yung church. You are focusing on self rather than God. One of the reasons why Christians are not serving God, because they are focusing on self. Kailangan ko, pamilya ko, problema ko, future ko, pangarap ko. When you got saved, you stop focusing on self. You start focusing on God because you believe God will take care of your needs. Now, hindi lang wrong perspective. Ang rason bakit may mga miyembrong hindi naglilingkod sa Panginoon, wrong priority. Halimbawa ngayon, prayer meeting, nasaan ka? Ibig mong sabihin, kung nasaan ka, mas mahalaga yan kaysa ito? It is more important, it is more valuable than ito? Wrong priority. Naunawaan po natin. That is why, faithful members, they have the right perspective, they have the right priority, and what they do, they serve. Pwede naman silang hindi na mag-serve eh. Meron silang mga reason na, hindi na. But they still choose to serve. Busy sa school, but they still choose to serve. Busy sa trabaho, pwedeng maging dahilan, but they still choose to serve. Yun ang karakteristik ng isang faithful na miyembro. Hindi siya magpapabaya. Hindi niya pababayaan ang church ng Panginoon. Alam niya na may trabaho ang gawain ng Diyos. At para sa Kanya, the church of God is the highest calling. Ang gawain ng Panginoon, ang ministry ng Panginoon deserves priority, deserves His service. And for that reason, He will do His best to take part sa ministry. Kung minsan nga, ang isang faithful member, kahit may sakit na, pipilitin niya pa rin gawin yung kanyang trabaho. Praise God for church members na kahit may karamdaman mga kapatid, dahil alam niya na importante yung kanyang presensya at yung kanyang may tutulong at contribution doon sa gawain mga kapatid. Kinakalimutan niya yung kanyang sakit at ginagawa niya yung kanyang ministry. By the grace of God, you have not seen your pastor na hindi nag-preach dahil may sakit. May mga times na kahit malala ang aking ubo, I had to do my job. Not because I am duty bound, but I love my calling. I want to be faithful to my calling. Naalala ko po ang ating patriarch nung mga year 1998, 1999. Payat na payat si Pastor Jun. Dahil meron po siyang hyperthyroidism. Ang sabi ng doktor sa kanya, magpahinga ka munang mag-preach. But because,
His heart is a faithful heart. Sabi niya, hindi po pwede. I mean, kung ikaw ay tamad lang na pastor, pwede mo nang gawing dahilan yun. Madali mo na lang na sabihin, Church, I cannot preach for 2 months. My doctor advised me to rest. Sa loob-loob mo, ay salamat, hindi na ako makaka-preach ng 2 buwan. Ganun ba ang pakiramdam mo? Na pag ikaw ay nakalusot doon sa ministry, ay salamat. Hindi faithful ang ganon. Are you with me? Pero anong sabi ni Pastor Jun? Sabi niyang ganyan, ay hindi pwede. This is my calling. I am called to preach. Kaya kahit po pinagbawalan siya ng doktor na mag-preach because of his problem, anong sabi niya? I will still preach. So nag-preach pa rin siya. Pumapayat na siya. Oo, pero by the grace of God, naka-recover din. Bakit? Faithful men. Oh, hindi yung konting, hindi ko sinasabi po na maarte tayo. Pero baka naman talagang arte na lang yan. Kung kaya pa naman, hindi ka pa naman siguro mamamatay. Hindi ka naman siguro nag-aagaw buhay. Palagi ko nga sinasabi, kung ikaw ay may sakit, pupunta ka sa church, may sakit ka pa rin. Pag ikaw ay mananatili sa bahay, may sakit ka pa rin. So sa bahay o sa church, may sakit ka. E di pumunta ka na lang sa church. Naunawaan po ninyo? Tapos ang magiging dahilan mo, total may live. Kung minsan, dito ako nagagalit sa live stream. Na sinasabi ko sa Panginoon, Panginoon, ito yung challenge namin sa live stream. Kasi ang member, madali nang umarte. Konting sakit lang, Pastor, mag-o-online na lang ako. Samantalang nung walang live stream, yung miyembro, ayaw niyang mamiss yung service, ayaw niyang mamiss yung preaching. Kaya kahit may sakit, pipilitin niyang makarating sa church. Bakit? Gusto niyang makapellowship ang mga Kristiyano, gusto niyang makinig sa Word of God, gusto niyang ipakita yung kanyang suporta doon sa gawain ng Panginoon sa umagitan ng kanyang presensya. Hindi po sana yung online na naging opportunity na ma-reach out yung mga malalayo sa atin ay maging dahilan natin para umarte. Pero ang punto rito mga kapatid, faithful members, they serve. Ang isang faithful na miyembro, faithful siya, hindi niya ine-expect na perpekto yung church. Pero dahil meron siyang servant's heart, titignan niya kung saan siya lulugar para makatulong, makakomplement yung kanyang buhay sa church. Yun po ang may totoong servant's heart. Kitaan na kakabsat no kasano nga jay biyag na makakomplement hanga pasalsali. Hanga papaanawa. Hanga makapadagsan. Naawatan niyo kakabsat. Ti dapat ikararag mo kunam Apo, my heart is a faithful heart. My heart is a heart to serve. Kaya Panginoon, tulungan mo ako nga makitak nga di paglugarak, haanak nga pasalsali, no di ket makakomplementak Apo. Makatulungat. Pag may nakita kang miyembro na kailangan niya ng encouragement, hindi man kailangang mag-expect yan, pero lapitan mo na. Sabi mo sa kanya, kapatid, I think you have a problem. What is your problem, kapatid? Can I pray for you? Meron pa sa inyong gumagawa ng ganyan? After service, lalapitan mo yung kapatid. O sabi mo sa kanya, Brad, I am blessed by your presence. Halika Brad, let me pray for you. They serve. Amen. Oh, they are mindful of their ministry to the Lord. And lastly, mga kapatid, one of the characteristics of a faithful member, they shine. Ang sabi ng Matthew 5:16, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Oh,
Yung bang ikaw yung miyembro na kaya gumaganda yung reputation ng Diyos at ng church dahil sa'yo. Ito yung sinasabi ko kanina mga kapatid na tuwang-tuwa yung mga pastors, mga churches, makita nila yung ating ministry, grabe nakaka-bless kayong HBBC, lumalago. Kung ikaw ay miyembro, naririnig mo yan, masasabi mo ba, praise God, may part ako dyan. I hope na ngayong gabi mga kapatid, tayong mga men, alam nyo naman siguro ang feeling ng isang leader. Kasi haligi kayo nagtahanan eh. Tatay kayo sa bahay eh. Kayo ang nagpo-provide ng direction. Alam nyo naman siguro ang feeling ng isang leader. Kaya ngayong gabi, kakausapin ko kayo bilang leader. Ang pastor, leader din. I hope you know how to support your pastor. Because you yourself is a leader. You know how it means, what it means to direct a family, a business, or a company, or a group of people. And tonight, you need to help your pastor in guiding the ministry. And one of the ways you can help your pastor is to shine, to help promote the testimony of your church. I praise God. Lahat ng aking mga kinakasal ngayon, meron tayong standard na dapat nilang i-comply. Why? Testimony ng ating church yan. Sabi daw kay Ronelyn, grabe naman, bakit ganyan ang ano nyo? Kasi merong damit, low neckline, makitam di puunti bulkan. Kasi ganyan ang uso ngayon eh. Di ba? Backless. Sabi niya, hindi po approve sa pastor namin yan. Ganito dapat ang damit. Ang sabi, bakit naman ganon? Sabi ko, pag sinabihan ka ng sastre at kinu-question bakit ganon, sabi mo sa kanya, ano ka? Nandito ako para magpatay, hindi para questionin mo ako. Client is always right. Customer is always right. Pero siyempre, pag minsan, hindi natin naiiwasan. Kino-compare pa kasi tayo sa ibang Baptist. Ang sasabihin ganyan bakit yung iba, Baptist din? Okay naman sa kanila yun. Anong sabihin mo? Ibang Baptist kami. Ang pamantayan namin, Bible. At dahil Bible ang pamantayan namin, mataas na standard ito. At stricto ang pastor namin sa implementation ng standard na yan. At dahil dyan mga kapatid, you know what you are doing? You are helping promote the testimony of God in your church. Kayong mga ladies, huwag kayong ma-offend. Pero kung ma-offend kayo, wala akong magagawa. Biruin mo kung nandiyan ka sa mall, nakapantalon ka, tapos magpo-post ka pa sa Facebook, nakapantalon ka, alam ng mga Baptist, ang standard ng HBBC, mga kapatid. Tapos gagawin mo yan, do you consider yourself a faithful member? Hindi po issue rito yung damit mo na Ang issue rito yung faithfulness mo na Una sa lahat, maliwanag naman sa Bible yan na ang lalaki hindi suot yung pambabae, ang babae hindi suot yung panlalaki. Tapos nandiyan ka sa labas, pinapakita mo yung legs mo. Hello? Tapos nakapantalon ka dyan kung saan-saan ka naglalakad. Are you promoting the testimony of your church? Kaya nga, pag may mga ganyang kinakausap natin, pag kayo naman ay kinausap ng pastor, huwag kayong ma-offend. Ngayon, pag na-offend kayo, wala tayong magagawa dyan. Naunawaan po ninyo? Kaya ang pinag-uusapan dito, faithful, they shine. They help promote the testimony of God and the testimony of the church. They do not destroy the testimony. They do not become a stumbling block to people. Huwag naman tayong maging stumbling block sa mga unbelievers. Huwag naman tayo yung maging reason, mga kapatid, natatawanan nila ang reputation at testimony ng ating Panginoon. Pero sana tayo yung tumulong na maka-influence ng mga unbelievers para mailapit sa ating Panginoong Diyos. Kaya itong 5 ito, okay? Saan ka dyan? May problema. They stay. Number 2, they are supportive. Pwede na,
They can say, ano lang ako? Laylo lang ako na miyembro. Attend lang ako. But you know, faithful members are supportive. Number 3, they supply. Number 4, they serve. By the way, let me take this opportunity na pasalamatan yung ating mga adult ladies dito sa main sanctuary. Alam nyo, mga HBBC family, kayong mga nasa iba't ibang lugar natin na mga HBBC, I praise God. Sa biyaya ng Panginoon, marami na po, 20 plus na po ang mga adult ladies ng main sanctuary na tumutulong sa paglinis ng ating mga facility. We have 20 plus. By the way, bukas po, kung may available sa inyong mga adult ladies, mga kapatid, okay, tumulong kayong maglinis dun sa Bishop Residence. Pwede nang linisan. Hindi na po yung lilinisan nyo, tapos matapukan tumanen. Okay? Kasi yung iba, gandalusda, madama patapok. Paano naman to, di ba? Okay na. So let me know who would like to come tomorrow. But I praise God. Yung iba nga dyan, mga matatanda na. Pero salamat sa Panginoon. I mean, hindi ko man kayo lagi na-acknowledge. Pero in the holistic approach of the ministry, mga kapatid, we could not move forward kung wala tayong mga tao na may ganyang puso, mga kapatid, na tumulong sa gawain ng Panginoon. I praise God for faithful members. Biruin nyo, sa laki ng ating kapilya, sa dami ng ating facility, kung walang miyembro na faithful, na iniisip niya, sino kayong maglilinis doon? Sinong magpipix ng mga gamit? Sino mag-aalaga ng napakalaking kapilya natin? Ang laki ng ating Bishop Residence, sinong tutulong kay Pastor, kay Ma'am Kay, para malinis yon? Kung wala tayong ganyang mga member, na ganun ang puso, mga kapatid, look, the Lord will not give us more anymore. Why? Because if God has to give us this stewardship, gusto niya mapalangalagaan natin na mabuti. And I praise God for faithful members. Nung isang araw, may nag-drop by at binigyan kami nung, anong tawag doon, yung robotic na vacuum. Biruin mo yan. I-on mo na lang siya. Siya nang maglilinis ng buong bahay. Hindi mo siya i-guide. Robot na vacuum. Praise God for that. And lastly, they shine. Now, as I close, sa aking pangwakas ngayong gabi, okay? During one of my conversations with Bishop De Vega, meron po siyang nabanggit sa akin na isang principle tungkol sa church administration. Sabi niya, magkaiba yung response at reaction. Magkaiba yung response at saka reaction. Pag sinabi nating response, tugon. Naunawaan nyo? And when you say reaction, just a reaction. Halimbawa, nasusunog yung bahay. Nasusunog yung bahay. Sisigaw yung mga kapitbahay, ay, nasunog na yung bahay. Anong tawag doon? Reaction. Are you with me? Yan yung mga commentators. Alam mo kung ikaw, palagi kang umuwi, pag halimbawa umuwi ka, tapos palaging comment, wala ka namang itinutulong, ikaw yan, no? Puro ka reaction. Yung iba naman, di ba? Yung iba, sumigaw, nasunog. Yung iba naman, ang reaction, ba't kayo nasunog? Ano kayong cause? Hello? Nag-a-analyze. Ikaw ba yan? Pag nag-preach ng pastor, analyze. Sa kaka-analyze mo, kakaisip mo, wala ka naman na itutulong. Tanong ka ng tanong sa sarili mo, ba't na naman bibili tayo ng property? Ba't na naman magpapa-aircon tayo? May pera ba tayo? Kaya pa ba? Ba't na magpapa-transformer tayo? Ayan, nag-announce na naman ni pastor. Dingras na naman. Ano na naman to? Commitment na naman to. Puro ka reaksyon. Analyze ka ng analyze. Comment ka ng comment sa isip mo, pero wala ka namang ginagawa. Hello? Yung iba naman, ganito. May sunog. Yung iba, ano sasabihin?
Ay, kawawa naman sila. Nakita nyo? Yung mga vloggers, kung minsan puro reaction lang yan eh. Walang ginagawa eh. Oh, nasunog na yung bahay. Sumigaw, ay, nasunog! Yung iba naman, ay, kawawa naman sila. Oh, tapos yung iba naman, ba't kayo nasunog? Ano kayang reason? Pero ang taong may response, mga kapatid, magre-responde, tatawag agad. Sir, may nasunog. Teka, yung i-ano na natin yung tubig. Ganun ka ba? Pag ako'y nag-a-announce, mga kapatid, bibili natin yung dingras. Nag-iisip ka, nung gagawin ko para ma-promote yun. Yun ang tinatawag na response. I praise God for some of our coordinators. Alam nyo, chinecheck ko yan, mga kapatid, yung coordinators group chat. Baka akala nyo hindi ko nakikita yan. Some of our coordinators, sasabihin ganyan, no? Oh, mga kapatid, ipapaalala ko sa inyo prayer meeting mamayang gabi. Meron na naman doon, no? Naglagay, mga kapatid, papaalala ko sa inyo, birthday ng anak ng ating pastor ngayong Sabado, yung mga gifts nyo, ibigay nyo ngayong gabi. Ang tawag sa ganyang mga miyembro, marunong rumesponde. Tayo, nood-nood lang, puro reaksyon, puro comment, puro kritik. Hindi naman tayo rumoresponde, mga kapatid. Kaya nung nasabi ni Bishop De Vega to, alam mong ginawa ko? Sinulat ko kaagad to. Sabi ko, magandang prinsipyo to. Gusto kong iparating to sa church namin. Kasi marami tayong members, sabi natin, ang laki na natin, ang dami natin, puro naman reaksyon, wala namang rumeresponde. Hello? Nakita ko dun sa group chat yung isang coordinator, sabing ganyan, nung last week, nung isang linggo, sabing ganyan, mga kapatid ipapaalala ko lang sa inyo yung ating revival, yung mga ganyang miyembro, rumeresponde yan eh. Pero yung mag-a-announce ako rito, mga kapatid, may revival tayo sa Biyernes, uuwi lang. Walang dating sa kanya yon, ni hindi pinag-pray, ni hindi man lang kinausap yung katabi. O kapatid hindi ka man lang rumesponde, kapatid. Tapos ang galing mo pang mag-criticize, analyze ka ng analyze, question ka ng question. Bakit na naman? Bakit na naman? Bakit na naman? Bakit na naman? Rumesponde ka na lang kaya. Naalala nyo nung in-announce ko, sabi kong ganyan, mga kapatid, panalangin nyo, wala pa tayong pera na sapat para magpakabayad ng ating transformer. O yung mga reactionary dyan, sasabing ganyan, yan na nga ba eh. Ambisyosong pastor natin eh. Papa-aircon, wala naman palang pera eh. O ngayon, gusto kong sabihin sa'yo, nabayaran na natin yung INEC, ano ka ngayon? Ano ka ngayon? Hindi ako dapat magsalita ng ganyan dahil pangit yung ganong spirito ng pastor eh. Pero gusto ko lang ipamukha sa'yo na reaksyon ka ng reaksyon, imbes na rumesponde ka dapat. Diba? Ayan. Mga kapatid, ipanalangin nyo wala tayong pera na sapat para makabili ng aircon. Ayan na nga ba? Pa-aircon pa tayo, wala naman palang pera. Tapos sabihin ganyan, mga kapatid, ibebenta ko yung, ayan, pa-sacrifice effect pati pastor. Reaction ka ng reaction. Rumesponde ka kaya? Mag-isip ka rin ng paraan. Tumulong ka rin. Kaya kahit minsan sa church, marami din mga marites eh. Di ba? Halimbawa, yun na nga, yun yung napakasimpleng example. Nasusunog na yung bahay. Malapit nang maubos yung bahay. Walang ginawa kundi mag-usap-usap lang. Yung iba nakatayo lang doon, nakatunganga. Ano kayang reason ng pagkasunod ng bahay na to? Tapos yung iba magko-comment-comment, sabing ganyan, kawawa naman, no? Ayun, yun yung nasunugan, no? Yun yung pamilya. Samantalang yung ibang kapitbahay, mga kapatid, rumeresponde na. Yung iba, kumuha na ng kanya-kanyang balde. Sinibugan da DJ Apo yan. Diba? Parang ganyan sa church pagkaminsan eh. May sasabihin ng pastor, yung iba nakatingin lang, o hindi pa maka-amen.
Yung iba, nag-iisip na, paano kaya, Pastor, magme-message, alam nyo, ito, by the grace of God, meron tayong mga kapatid, halimbawa dyan sa Australia, sila Dexter ang palagi dyan eh. At itong mga kapatid natin sa Australia, biglang magme-message sa akin, Pastor, aware kami dyan sa revival sa Pilipinas. Ano bang may tutulong namin? Alam mo, kahit wala dito yung tao, mangangarap ka na lang eh. Sana ikaw na lang yung nandito. Kasi yung puso ng tao nandun eh, respondent eh. Are you with me? Magme-message yan. And I appreciate you, brethren, whether here or abroad, na magme-message yan. Pastor, just let us know what we can do to help ha. Na kahit naman, minsan, ang pastor, wala namang masasabi na, itong gawin mo. But I'm so glad na may mga members na biglang magsasabi, Pastor, just let us know what we can do to help. Dito lang kami. Ano bang pwede naming itulong? Amen? That's the difference between response and reaction. Kaya ngayong gabi, ang dami nating natutunan. Characteristics of a faithful church member. Amen? Tapos ito, hindi yung expecting, kundi expressing. Hindi yung puro reaction sa utak, tanong ng tanong, analyze ng analyze. Bago namin sinabi ito, inanalyze na namin. Response ang kailangan natin mga kapatid. Katugunan ang kailangan sa mga ina-announce dito. Amen po ba? And all of God's people say, would you pray tonight and say, Lord, maraming salamat. Itong preaching ni Pastor ngayong gabi, halong may encouragement, may rebuke, may warning, may reproof, may admonition, at may instruction. Lord, help me to be a faithful church member. Amen? Pastor, bakit ang haba ng preaching mo ngayon? Bumawi ako eh. Nung Wednesday night, 15 minutes lang yung preaching ko eh. Kaya bumawi tayo ngayong gabi sa preaching. Amen? Okay, to God be the glory. Tumayo tayong lahat. While every head be bowed, every eye be closed. You pray tonight, Lord, help me to be a faithful church member. Hindi ako puro reaction. Pero dapat ang puso ko is responsive. Nagre-respond ako. Tumutugon ako doon sa pangangailangan. Hindi comment ng comment sa pangangailangan. Tulungan mo ako that I will stay. I have many discouragements in life, but thank you for reminding me tonight, it pays to stay. It pays to serve the Lord. It pays to support my pastor, to help supply the need. And help me, Lord, to support and promote the testimony of my church. Palagay ko naman, marami kayong nababalitaan sa mga kaibigan at mga kamag-anak ninyo na magagandang bagay tungkol sa ating church. And I hope that you are one contributory factor why these unbelievers look up to our church because of your life, because of my life, because of our reputation. Hindi yung sasabihin mo, HBBC ako, tapos iisipin nila, ganon. Lord, marami pong salamat ngayong gabi. Thank you for the challenge. Thank you for the encouragement. Thank you, Lord, for your word tonight. I pray that you continue, Lord, to work in our hearts. I preach this message tonight, una sa lahat, because I care for your ministry, O God. Nakikita ko po, ang church, na ang kailangan mo, Panginoon, ay faithful men at faithful women. Masakit man yung ibang mga sinabi ko ngayong gabi, pero kinakailangang maiparating ang mensahe sa mga kapatiran upang kami magising, upang kami ay makaramdam, Panginoon, dahil ang iba sa amin ay wala nang nadaramdaman, Panginoon, apathetic sa ministry. I pray that we would all be supportive, Lord, and help supply the need of the ministry. Salamat, Panginoon, sa kabilang banda, ako'y nagpapasalamat at pumupuri sa iyo
sa mga kapatiran, key people, pastors, preachers, at key men, Panginoon, na bagamat pagkaminsan may mga sacrifices involved at talagang kinakailangan sila ay mag-deny ng kanilang mga sarili. Pero Lord God, alang-alang sa gawain, ay ginagampanan po nila ang kanilang trabaho. Maraming salamat, Panginoong Diyos. Thank you. Continue to bless this church and ministry. In Jesus' name. Everyone says,